Good morning, good morning. Ano bang init mo? Di ba mas meron? Alin? Ang pang-init mo? Ano? Kini master. Okay ni. Sige. Sarado? Good morning, Bilagan. Wala ka sa mga Sumago mo pala nag-aalam. Parang pa, hindi mo nag-single. mag-uulog na taas. Ano, Jay? Kurit-kurit. Hindi ko tayo kalamay. Pasargan pa istra mo kurit-kurit dyan. Ano? Pakalamang suyo. Kaya tayo, Bik. Ha? Ano ka na naan? Kwanjik ka? Pangabala ba na salbay? Pare ko pa na biyay. Puro sa na-chicks sa karga. Naka-neutral na eh. Ha? Mga sipringan. Hindi ka na pindo. Ha? Ini first black. Baka lang doon, nalaki sa mama. Ha? Kaya natin mo kaya yun. Ang nalaki sa mama. Ay. Ang lalaking din, puro karibos. Ano mo po, Masam? Pinulik. Pinulik? Ay. Puro ba? Sa ko sinarang gula. Sebo. Pinukong. Ininong. Pinukong. Kita pa dyan. Ong. Ano ta? Kanali? Go.
One down.